What's up mga tropa? Bago yung panoorin ng video, huwag kalimutang i-like and subscribe ang aking video at follow ang aking page na Math for Everyone. Yan lang. Peace. Good luck. Roll the intro. What's up mga tropa? Ito na naman ako para sa aking bagong video tutorial. And this time, ang ituturo ko ay statics. Particularly sa resultant forces. So heads up lang uli guys, if hindi nyo na napapanood yung part 1, yun muna panoorin nyo. Otherwise, let's proceed. So, noong nakaraan, naiwan ako ng problem na kung saan given na components at aalamin natin yung resultant force. Pero paano kapag ganito? What if given yung components, then, as you can see, pero ang twist, may given na akong resultant. At ang problem, determine the value of F2 if the resultant force is 55 newtons, 32 degrees west of north. So ano ang twist? Yung component mismo ng resultant force ang missing. What if baliktad na? Given na resultant at isang component, hahanapin yung pangalawang component. So, ito yung twist dito sa part 2. So, kaya nga sinasabi ko, if hindi nyo pa alam kunin yung resultant force, recommend ko na panoorin nyo muna yung part 1. Sa mga kagets, nung part 1, solve natin to. Paano bang approach dito, sir? Well, ilagay ko muna yung mga values dito. Palit na ko muna yung F1. Bigyan natin ng forces yung F1. Tapos, ilagay natin yung force na resultant. Nakita nyo naman yung blue arrow yung resultant ha? Baka magkalituhan. So, ang resultant ko ay 55, 32 degrees west of north. Nakikita sa screen. So, emphasis ko na kung gaano ka-importante yung direction dito sa statics. Once na maligi yung angle, mali na yan lahat. Okay? Maglagay ako ng value ng F1 for computation. 25. Now, gusto nating masolve si F2. Ano ba yung approach dyan? Actually, simple lang. Gagawa lang din ako ng table. Kung ano yung ginawa ko sa part 1, halos ganun lang din ang solution dito. So may mag-iiba lang tayo sa bandang dulo. So, review na rin. Part 1, complete muna natin yung table. Magsimula tayo kay F1. F1, f of x nga. Sine or cosine? Good, it's cosine. Simplify. 22.28. Positive or negative? Positive kasi sa kanan. Fy 25 sine 27 kasi opposite side yung y component. Simplify 11.35. Positive or negative? Positive din. Okay. Ganun lang diba? Part 1. Sa F2, may given ba? Wala, obviously siya yung hinahanap eh. So, anong susulat ko dito sa F2, sir? Simple lang. X. X kasi unknown siya. At pinili kong X kasi yung X ay ang horizontal component. Okay? Note lang, since unknown siya, wala akong ilalagay na sign. Sa bandang dulo natin matadetermine kung ano yung sign niya. Okay? So viewers, wala kang pakialam dito kay F2 sa unknowns, sa signs niya. So, ano kaya ang y component F2? Anong ilalagay ko dyan sa table? Y? Sagad ko na. 0. Bakit 0? Tignan yung F2. May angle ba? Wala. Nakahiga. Horizontal. Obviously, kung horizontal siya, 0 na ang y component. Wala na yung value nun. So, wag nating pahirapan yung computation. Okay? Okay. Now, ito na yung medyo nag-iba sa part 1. Sa part 1, kukunin natin yung sum. Doon saka lang natin makukuha yung resultant force. Dito, given na resultant force eh. So, kunin lang muna natin x and y components niya. Ano ang x component ng resultant force? If may 55 ako at 32 degrees, ano gagamitin kong trigonometric identity? Sine or cosine? Sa x component, good, it's sine. 55 sine 32 is 24.15, tama?
Tapos ang y, cosine. Tama, 55 cosine 32 kasi given na yung resultant eh. Now get 46.64. So, may napansin ba kayong mali dyan? O okay lang? Okay, may mali. Asan dyan? Yung x component kasi nakalagay dyan positive 24.15. Ano ba dapat? Okay, negative 24.15 kasi siya ay nakaturo dun sa negative side ng x-axis. Importante yung direction, sabi ko na simula. At ang positive at negative signs ang nagsasabi ng direction. Okay? So, dito natatapos yung statics. Now, sa part 1, para masulit, tulad na sinabi ko kanina, kukunin ko yung sum ng F1 at F2 para makuha ang R. Eh, F2 ngayon ang inahanap. Anong pwede kong approach dyan? Well, siguro yung iba nakaisip na idea. Kunin yung difference. At tama kayo doon. Okay? Tama kayo doon, kukunin ko yung difference. Pero for the sake of all viewers, lalo sa nahihirapan, medyo habaan ko lang konti explanation ha? Ganito ang approach. So, obviously noon, sa F1, ang F1 plus F2 ay summation ng f of x. Kalimutan mo natin si R. Okay? Alam natin noon sa part 1 F1 at F2 summation of x at summation ng y. At alam na natin, ito na sa lower part, itong negative 24.15 at 46.64. Noon, yan na mismo yung summation x at summation ng y. Okay? Ngayon, nakikita nyo sa screen na yung negative 24.15 at 46.64 ay nasa row ng R. Anong ibig sabihin yan, sir? Ibig sabihin yan, itong dalawang components na to ay pwede kong sabihin na ang R component din ng R. Ang ibig ko sabihin, nakita nyo sa screen, ang summation of f of x ay ang x component ng resultant, parang sa part 1, at ang summation of f of y ay ang resultant y component ng resultant. Ulitin ko. Ang summation of f of x ay resultant ng x. Summation of f of y ay resultant ng y. Now, bakit importante yan? Kasi mag-algebra tayo ng konti. Focus muna tayo sa f of x. Alam natin na f of x ay f1 plus f2. Pinaliwanag sa part 1. Now, substitute tayo ng values. Given naman na si f of x, f1 at f2, palitan na natin siya. So, ano magiging itsura? Rx, f1, f2. Kasi f of x, summation of f of x ay rx. Ano ang rx? Good. Negative 24.15 equals 22.28 plus x. Doon ay pumasok yung silbi ng table para magkaroon tayo ng algebra. May malalagay tayo dun sa algebraic formula. At since inasolve natin si x, ano gagawin para magsolo siya? Ilipat lang yung isang 22.28 negative 24.15 minus 22.28 and we get negative 46.42. Ibig sabihin, yung x component ng F2, ang value ay negative 46.42. Tama ba na negative dapat siya? Tignan ang drawing. Tama, kasi papunta siya dun sa negative side ng x-axis. Okay? So, ganun lang yun. Kasimple. So, magkakaroon lang ako ng algebra ng konti. So, doon sa nakagets agad, alam ko may mas mabilis kay method at naniniwala akong tama yan. Ginawa ko lang to para sa mga dyan nahihirapan. Okay? Or if tingin niya mas komportable kayong gamitin to, walang problema sa akin. Discard nga na yan. Importante mag-gets ng concept. Okay? Na yung summation of f of x at summation of f of y ay ang x and y components ng resultant respectively. And you can solve them using algebra. Okay? O, tapusin natin. Kasi may y na component tayo eh. Tandaan, yung tinuro ko sa part 1 na yung ganitong method, ginawa natin sa mga components, ginawa natin silang hypotenuse ng maliliit na right triangles. Siyempre, para malaman ko yung actual magnitude ng F2, kailangan ko pa rin gumamit ng Pythagorean theorem. Although sa case na to, hindi na kailangan. Kasi, obviously, wala ng y.
So, kahit mag-Pythagorean theorem pa ako, kahit gamitin ko pa yung Pythagorean theorem dito, ang ending, 46.42 pa rin. So, nakita nyo nag-positive na pero sinabi ko pa rin direction sa west. So, yun na. Importante yung direction. Okay? Tandaan yung tinuro ko sa part 1, lalo na simula. Ano ba yung concept? Ba't ako nagkaroon ng X and Y components? Okay? Okay. Confident? Confident. Okay. Kung kaya nyo na, sige nga. Solve nyo yan. Kamusta? Post nyo ha. Solve nyo? O hinihintay nyo ako? Okay. Anong unang gagawin? Gumawa ng table. Yun lang muna. So let's fill in the blanks. Punin natin yung table. F1, X component. Good. 68, 3/4. Ang 4 dyan ay hypotenuse. Kitang-kita naman doon. Okay? Hypotenuse yan. So, naturo ko na sa part 1 kung paano gamitin yung similar triangles. So, if nakalimutan nyo, pwede nyo balikan ng part 1 or you can check my trigonometry playlist para sa similar figures. Walang problema doon. Now, solve ko muna to. 68 times 3/4 sa calculator is 51. Okay? At, oops, yung munang Y. Y muna tayo. Ano ang Y component? 68, 4/3. Ganon? Hindi. Negative 68. Square root of 4 squared minus 3 squared all over 4. Sir, bakit naging ganyan? Well, alam ko yung iba na gets na. Paliwanag ko na sa nalito. Tandaan, yung 4 ay hypotenuse. Iba yan din sa pinakita ko sa part 1 na kung saan yung 3 at 4 ay ang base at height respectively. Okay? So, hindi porket sinabing 3, 4 dito, automatic isang side 5. No, hindi. Okay? Hypotenuse si 4. Si 4 dapat ang pinakamalaki. So, yung unknown side, yung height side, should be something smaller. At para malaman yon, gamitin ang Pythagorean theorem. Isa tong tricky question. Tandaan, ang hypotenuse ang pinakamahaba. Hindi pwedeng sabing 5 lang yan. Hindi yan pattern. Okay? Pwedeng i-rewind kung nalito kayo. So, ito dapat ang ilalagay ko. At bakit negative? Kasi going downwards. Calculator, I'll get negative 17 square root of 7. Okay? Rewind kung nalito, walang problema. Tandaan ang right triangles. Reviewin ang trigonometry. Now, sa F2 tayo. Sa F2, obviously, unknown X component. X, wala akong ilalagay na sign. Wala akong pakialam sa sign. Kasi lalabas lang demanding sa bandang dulo yung sagot eh. Tulad ng pinakita ko sa first problem. Eh yung Y component. 0? Hindi, Y na. May angle na eh. Hindi nga lang sinabi kung ano yung angle. Which is hindi naman talaga problema. Resultant, eto na. Resultant force, alam ko na 100. Anong ilalagay? Ano ang X component na resultant? Good. 0 kasi vertical. At ang Y component? Good. Positive 100. Bakit positive? Going upward. Okay, good. Ngayon, solve na natin. Solve na natin sa X at Y. Paano isa-solve? Isulat ko lang yung algebra function. Now, sa X component tayo. Medyo shortcutting ko na. I get f of x, which is 0 equals 51 plus x. Pinakita ko sa first problem kung paano ko nag-come up sa ganyan. Okay? Resultant equals f1 plus f2 ng x component or y component. Depende sa sinasolve mo. So sa x component tayo, ito yung values na lumabas. Okay? Good. Now, solve for x. Negative 51 equals to x. Tama ba mag-negative ang sagot ko? Tignan ng drawing. Tama, kasi nakaturo siya doon sa left side, papunta sa negative side ng x-axis. Makes sense. Y component, anong formula ang susulat ko dito? Okay, 1 summation of f of y
100 equals negative 17 square root of 7 plus y. So, emphasis ko ulit dito na importante yung sign conventions. Isang maling sign convention mo lang, isang maling direction, mali na lahat yan. So, mag-ingat. Kasi, ang dali-dali lang, di ba? Ang common mistake na nangyayari sa mga nagsisolve, mali in direction. Sayang. Now, ilipat ko ngayon yung square root of 17 dahil gusto ko magsolo si y. 17 square root of 7. Simplify sa calculator and I get positive 144.98. Tama bang positive siya? Tama kasi upward. So, tandaan, hindi nakuha ko pa lang x and y components ng F2 to get the magnitude of F2 itself. Tandaan, sinabi ko sa part 1 na hypotenuse siya at kinuha ko lang yung base at height niya. So, para ma-solve yung value ng hypotenuse, gagamitin ko yung Pythagorean theorem. Okay? Reviewin ang part 1. Importante yun. Magkakalink lahat yan. Solving. At yan ang value ng magnitude ng F2. 153.69. Okay? Okay. Okay. So, ano naman tayo? Next problem tayo. Okay, confident? Okay. Kaya naman dito. Tahimik muna ako. Okay, kumusta? Solve. Kumpara natin ha. So, same process. So, hindi tingnan mabuti yung given na tanong. Same process. Kunin ko ang x at fy. Ang f1 muna tayo. X component. Sine, cosine. Cosine. Simplify. Y component. 60 sine. Bakit negative? Downwards. Yes. Paulit-ulit lang. F2. X. Y component. Y. Kasi may ang nakatagilit. Nakadiagonal siya. Well, hindi nga lang sinabi ko anong angle. Resultant. Sine or cosine. Good. Sine. Positive kasi upward. Simplify. Y component. Good. Cosine. Positive, negative. Positive kasi upward. Sorry, yung x component, yung 154 to the right. Solve ko yung 500 cosine 18. 475. Good. Solve natin yung x component, yung x component ng F2. Anong isusulat ko? Okay. 154.51 equals 57.96 plus x. Ilipat ko si 57 and then simplify. Yan, next component. Positive. Tama bang direction? Tama, papuntang kanan. Fy. 475 equals negative 45.96 plus y. Ilipat si 45. Kunin ang sum. Nakuha kong 521. Tama bang positive din? Tama! So, yung importante talaga lang dito, yung direction. Yung mahirap na part, yung paglalagay lang ng x and y components. Pagkatapos nun, napaka-straightforward lang. Pero ito na ba yung sagot? Ito na ba yung sagot na nilalagay ko? Hindi pa. Kasi hinahanap ko yung value ng hypotenuse. Yung value mismo ng F2. So, anong gagawin ko? Tama! Pythagorean theorem. At nasolve ko na. Ganun lang kadali pagsusolve nito. Ni-reverse ko lang. Okay? So, gusto ko lang, binawasan ko lang yung given on purpose para ma-appreciate nyo yung logic. Kasi kahit 10 pa yan, kahit 100 pa yung ibigay ko, kung alam nyo yung concept, kung alam nyo yung gano'ng kahaba yung proseso ng tables, masosolve yan. I guarantee you. Okay? Okay. Hopefully na-gets nyo. Pwedeng i-rewind kung nalilito. Or comment down below kung gusto may tanong kayo. Or kung gusto niya mas mahirap na problems. Walang problema sa akin. Gusto ko rin ng challenge. Speaking of challenge, stop nyo nga to. Okay. So, this time,
paano kapag hinanap ko rin yung angle? So on purpose kung hindi tinuro yung pagkuha ng angle ng isang component. If nagets nyo yung turo ko ng part 1, dapat masolve nyo yan. Ano kaya sagot? Well, kung sino makasagot, may bonus sa akin. Yun lang. Peace.